Magandang gabi sa inyong lahat. Ang tulang aking bibigkasin ay para sa mga taong di alam kung saan nga ba magsisimula. Ito ay may pamagat na, nakalimot ka na ba? O ako ang sadyang nakalimot sa iyo? 12:00 nang ako'y makarating sa bahay. Dala-dala ang mga tulang binigkas ng mga kabataang puno-puno ng emosyon at karanasan sa buhay. Mga salitang, saksi ang mga nabasang papel. Saksi ang mga naubos na tinta sa aking ballpen. Ang mga nanginginig na mga pisngi habang sinasabing, tama na! Ayoko nang maging tanga! Akala ko tayo. Pero ako na lang pala. Mga hiyaw ng tagapanood tuwing nababanggit ang pangalang Bes. At hiling na sana ako na lang si Bes. Ganito na ba talaga ang panahon ngayon? Kahit ako, nakikiuso na rin nga. Pero walang papel ang mababasa sapagkat wala din namang luha na papatak. Walang ballpen ang mauubos sapagkat wala namang sulat na dapat isulat. Kung may pisngi mang manginginig, hindi dahil ito'y naging tanga, kundi dahil sa pagod sa kakatawa. Tawang hindi lang nag-iisa kundi ang kasama ka. At sa bawat bigkas ng pangalan ni Bes, ay may karugtong na, huwag mo kong kalimutan, kundi sasapakin kita. Pasado 12:00 na ng umaga. Oo, inumaga na nga ako. Patuloy pa rin sa pag-iisip kung bakit ba puro na lang kabiguan sa pag-ibig ang lumalabas sa bibig ng mga kabataan. Kung maaari mo namang bigkasin ang mga salitang, saksi ang mga nabasang papel kung gaano ako kasaya sa panahong mas nakilala mo ang iyong sarili. Saksi ang mga naubos na tinta sa aking ballpen kung gaano ako nang kikikil na palayain ka na. Ang mga pisnging nanginginig na sabihin, natututo din ang mga tanga. Akala mo tayo lang? Kung nakaya nga ng iba, makakaya din nating dalawa. Ang mga hiyaw tuwing nababanggit ang pangalang, Bes ko yan! At hiling na, sana hindi na lang tayo naging bes. Pasalamat ka at mahal kita. Pag sinabi bang humugot ka, pag-ibig nga lang ba talaga ang simula? Ang tanong na bumabalik-balik sa aking isipan kapag wala na kaming mapag-usapan ni Bes. Marahil, marami pang bagay na dapat pagkakaabalahan at tutukan. Marahil, punong-puno na ng pagmamahal at di na naghahanap ng dagdag. Marahil, pinaubaya na sa Panginoon ang susunod na mga kabanata ng buhay. Marahil, siguro, sadyang nakalimutan na may tao din palang naghihintay sa isang sulok. Baka hindi naman siya, kundi ako ang siyang nakalimot na magmahal. Kaya sabihin niyo nang di ko ramdam ang sakit na inyong tinarama. Pero yung totoo, pag sinabi bang humugot ka, kabiguan sa pag-ibig nga lang ba ang simula? Kung oo, huwag kang mag-alala. Hindi ako nakalimot sa iyo. Sinulatan? Ito? Basurahan? Yan, sa basurahan na. Ay, Raus? Mayo pa ang notebook, ginaistoryahan. Pero ako nga nanay, ginalipat-lipat.
Kan, ano pang matabo. Hindi ko gid malimtan maghatag sang oras sa tuod-tuod nga nagapalangga sa akon. Pero dali lang, di na to'y nagkadtong ako nga notebook man.